Come on, let's see it. How are ya? Good evening. Hi Chupa Chupa Chupi. Hi Chupi Chupi. Thank you for joining. Let's eat dinner time. Thank you sa likes. Hi Flo. Nice body. Really? Sorry, I'm not entertained. Maybe going to another channel. They will entertain you. Even if they are in a relationship, they will entertain you if you have lots of money. Hmm? They don't matter if they are in a relationship. Even they are married, something like that. I'm engaged. Sorry, my God. Oh my God, please, please. A lots of trolls. My God, trolls have always having a troll here. My God, please, no troll. James, hi Sir James. Good on you. Thank you, 16 people in the house. Sir Ben! Hi, Sir Ben! Hello there, Cheryl. Good evening. Good evening, Sir Ben. Hello po. Hi! Thank you so likes. Thank you for the likes.
Thank, sorry. Thank you, Sir Ben. Thank you to the someone who's sending the likes. Thank you so much. The heart. Thank you to the someone sending hearts. Thank you. You're welcome. Thank you, Sir Ben. God bless always. Paul Dixon. Hello, Paul Dixon. Diba, hindi ka nag-uli. Pasok ka. I'm watching your ponytail, enjoying. Oh my god. Oh my gulay. My god. No pervert here. My god. No pervert here. No, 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 no. Hi, Sister Shai. Can I be a... What is that? I don't understand why... What do you mean? I need to search. What do you mean? If it's not good, oh my god. Again, yes, again. I'm doing live again, my god. Thank you sa likes. Sana taon. Daddy yun. Aron. Aron. Wala tayong space for na. Tsaga-tsaga muna tayo. Space lang. Tiis muna. Darating din tayo sa tama. When the time is right, Ibibigay din ni Lord. everything will be fine. Darating din, ibibigay din ni Lord yan. Yes. Ibibigay din niya ni Lord. At the right time and at the right place and at the right person. Thank you, 18 people in the house. If you send a gift, I'm really appreciate. Thank you so much.
may minatay sila, Hmm. yata may minatay sila, kundi, Hindi mo nila ito kumagana. kahit na asawa ng anak niya. Hmm. Ano? Anak ng pamilya ng asawa ng anak niya. Hindi paano ano? Pamilya ng Asawa ng anak niya. Hello, hello, Sheryl. I'm Ellen from Switzerland. How are you? Hi, Sir Ellen Fritz from Switzerland. Oh my God. Thank you so much. What are you eating? Rice and fish with coconut milk. With vegetable. The vegetable is the heart of banana. Yummy. Kapihong ka din, ha? Wala na paggabi. Napaglaki na ako. Bagan sigarilyo. Nalilibang ako. Kasi hindi man ako pala. Pero iba. Gusto ko yung kapitan. Masarap nito na yung padala sa ako inom ng kape. Pure kape. Yung baga naman birilo. Parang solid siya. Masarap mo. Parang ang aroma niya. Kaso mga adik na dito ang kape. Hindi lang ako nagkakape. Wala ka kayo binila. Ay, hindi mo nila. Dali na nila dito ako. Kapihong ng si binila. What time is it by you? Time here, Sir Alien, is... Ano ba yun? 7:34 in the evening. Time check here in the Philippines. 7:34 in the night. Evening here. Excuse me. Excuse me. Ah! Excusez-moi. Sabihin ko si chili. Chili oil. Chili oil. Tapos paghating gabi, di ba nakakapihong ka pa?
Maturog ka na nga lang. Gusto mo pa magkape. Bago ako sa matulog, makape muna. Pero sabi sa iba, dili ko na sila nakatulog pag nagkape. Ako baliktad. Ako balik din. Masira mo ang tulog pag nagkape. Hi, Sir John Sangilang. Hindi ka na anak ko na ano na. Ina. Ano ka dyan? Bubugit mo. Dagano na. Nagkakape. Nano ko na. Na si Lisa. Ano, may pag nagbisita si Mama. Ay, si Sheryl. Andot ka na parang ano ni Sheryl. Maganda nga pag inog doon, nalulog sa Lahat bato. mapapansin. Ibig sabihin, nakamonitor pala. Na ba? Ano pa? Lord God. Thank you for the likes. Oh my God, 13 people in the house. With the like. Buti matibayon pa. Kasi, sabi ko buti matibayon ka. Kaya maski ano lang asuda, fight ka. Ay, oo. Kahit yun. Nakichismisan ako. Ha? Sabi ko sa kanina. Buti matibayon ka. Dili ko mapili. Minsan talaga nag-iikot-ikot, no? Kaya naghahali ang viewers ko. Maluya ang signal. Maluya talaga. Wala. Share offline. Basta, di ko man nga yung offline. Nag-offline siya. Bastos man ko. Thank you for watching. Joanne. I don't like that Joanne. Don't think I'm good because I'm not good. I'm not good. I'm not good what you think. So if you're not good, you know what I'm doing. Don't think I'm good. Minsan pag nag-stalk ako naman yung sabi, nauyam ka na. Pinesto kanina. Ninimod niya na live ko, tapos nauyam ko na ako. Sabi niya, May, uyam ka dito sa... Minsan pa naman nayam ako sa mga, I'm not good. I don't... excuse me. I don't like toxic people in the house. Leave. Against man talaga yung siyempre. Hindi mahal yan, stalker.
in the people in the house. Don't think I'm good because I'm not good. I'm good to the people, the kind and genuine people, but to the people who fake and the liars, do you think I'm waste my time to you? I'm so sorry. Ha? Makaka-relate ka na. Pag nag-music ako. Ah, oo. Minsan, tuyo-tuyo man sa net, sa ano, sabi ko. Direct man, ano, papakusog pa niya na, kaya na-live ako ng live. Papakusog pa na. Eh, mas kinagano ako, mag-music live mo doon. Nag-bansan super chat sa ako. Tungkol ko pa lang. Listen sa ako super chat, so. I-post ko pa. Yan, complete na. Sabi ko na, ano ba naman? Kasi ano, pinupin din siya. Pag nagpaubahay ko na, isipin niya, para sa gusto ko sa Facebook. Basta may mensahe siya. Parang Nabala man sa pabatian niya ang sabirin niya kay plastiko mo siya. Basta ako, wala ako nakialam sa kanila. Hindi nga na ako nakita-uso sa mga paano. Mararatisan, So, doon na ano. nangyari ako, di ko tulad kasi I'm doing live again, wait. dessert. Ano to?